This is Thai Kip Siam food. Masarap magluto ang asawa ko. Para lalong masarap, lagyan natin ng cashew nuts. Sobrang sarap nito. Wala itong cubes, ang sauce lang ang nakapagbigay ng lasa nito. If you are new to my channel, subscribe, like, comments, and click the notification bell so that you are notified for new upload video. Wala din itong salt. My husband is cooking. So, ako lang ang tig-video ani. So, gigutad-gutad sa niya ang mga chicken. Dirita madugay og luto sa chicken. It takes 30 minutes to cook this food. Lagyan natin ng olive oil and then water 300 ml for the sauce. Lagyan natin ng sauce and then i-mix natin. I-mix para di magtibuok. Then ang oil ready na siya. Then ilagay natin ng chicken. Haluin ng mabuti. Dito tayo sa chicken matagalan kasi we have to fry this one. Must be cooked. Sa chicken tayo talaga matagalan nito. Kinashort ko lang ang video ko. But it is 30 minutes all in all when my husband is cooking this one. So, hanggang magganito na siya. Ganito. And then ito din ang ihalo natin. Mixed vegetables. So, kailangan talagang ganito ang chicken natin. And then, ito na ang mga vegetables na ihalo natin sa chicken. Pag ganito na ang chicken, ganito na siya. Not really fried that it will become crispy. Parang ganito lang. Tinlagyan natin ng vegetables. This is Kip Siam food, a Thai food. Of course, from Thailand. But ang sauce lang talaga ang from the Thailand. We buy it from the Thailand. And mayroon din silang rice na naka-attach but hindi namin ginamit. Ikaw na ang bumili ng chicken at saka vegetable. Kahit anong klaseng vegetable. Pero pagkain talaga ito ng Thailand. Ang vegetables ay 500 grams. Maganda ding mag-try tayo ng ibang pagkain sa ibang bansa, like ng Thai food. Ilagay na natin ang sauce. Wala itong salt, wala din itong cubes. So, ang sauce lang talaga at saka yung mga vegetables ang nagbigay ng sarap nito. Ng lasa. Masarap siya. Let it cook. Now, let the water. Mga 3 minutes to 5 minutes saka natin ilagay ang cashew nuts. Kailangan kasi natin i-ano pa ang sauce para maluto siya. Ilagay natin ang cashew nuts. Ito na siya. Kuluan at takpan.
And then, i-mix natin ulit para maluto. First time kong kumain ng vegetables chicken with cashew nuts. Sarap siya. Ito na siya. Pag ganito na ang hitsura niya, ang sauce at saka pagluto na siya, pwede na natin kainin.